Chilling. Tapos din tayo. Kamusta mga buhay-buhay? Lockdown pa rin tayo. Ewan ko. COVID ito kailang matatapos. Nakakabaliw na. Walang variant. Ibang variant. Guys, dami sinampay, no? Dito kasi akong tutulog sa kwarto ng mama ko. 2,000 years later. Wala lang, just chilling. Papalamig sa aircon. Sana, may aircon, di ba? Tayo po'y gagawa ng ginsang hotdog. Tama po ito. Ngayong MECQ na lahat tayo mga nakulong sa bahay dahil bawal lumabas. Yung ginsang hotdog ay tipid lang po pag ikaw ay wala masyadong budget. Pwede na yung ginsang hotdog mga kababayan. Masarap yan. Try nyo guys. Kung isa kayong hotdog. Isa-isa na kayo ng hotdog. Ayan guys, maganda yun. Isa-isa yung hotdog. May time. ketchup instead of tomato sauce.
items na gamitin natin. Salat na po tayo ng mantika. Dapat pala may stand ako, no? Natin. Ayan, pwede na yan. Lagyan natin ng mantika. Gamit ako ng mantika. Ito yan. Tanong lang ako ng mantika. Konting mantika. Tapos, gigisa na tayo. Mantika. Ayan na. Punong-puno yung basura namin, nakakahiya. Magigisa kayo, kailangan parang golden brown siya. Isa nyo.
siguro. Yan talaga parang siya parang tulak pa. Konting salt. Ayan, guys, sarap po. Sarap na siya. Tipid lang yan. Wala pang budget. Pwede nang ginisa natin. So, yun na nga. Kaya siya nangingin yung kapatid ko na mainilan talaga yan. Yun na.